Sabi ko po, hindi ko din alam. Hindi, I guess ako po kasi sobrang hilig ko po sa mga movies. Tapos sobrang interested po ako sa yung process ng mga artista. So minsan, pag nanonood ako, kesa sa panoorin ko siya for the story, mas inaral ko or mas pinapanood ko yung technicalities ng pelikula, tsaka yung pag-arte ng mga artista. Siguro po ako, baka kaya effective kasi gusto ko po yung ini-imagine ko, yung kunyari nakakuha po ako ng script, nabigyan po ako ng script, nabasa ko, ganyan. Minsan iniisip ko kung kinikilala ko yung character ko, minsan nga po iniisip ko paano kayang zodiac sign na tong character ko. Kasi minsan ganun parang na-pinpoint ko yung mga ugali ng character. So, I guess ganun, and I really try to put myself in the character shoes. As in, pag umarte po ako, as in give po talaga, like 100% talaga. Hindi nag-hold back. Tapos, lagi ko po iniisip na hindi ako sinadi pag umaarte po. Ibang, ito ko, kung sino yung character ko, ito ko. Hindi ako sinadi. Ako po, I guess, personally, kaya merong mga times na parang nawawala yung passion ko sa ginagawa ko. Kasi totoo din po talaga yung burnout. Yung kapag sobrang pagod ka na, tapos paulit-ulit po yung ginagawa ko, yun talaga yung parang, ayoko na, lalo na kung nagkakasakit ka na po, yun talaga yung sobrang hirap dun eh. Dun ka talaga mapapaisip na parang, gusto mo ba itong ginagawa ko? Parang worth it pa ba to? Umabot po kasi ako sa ganong point one time na parang sabi ko sa sarili ko, parang ayoko na yung ginagawa ko. Kasi pagod po talaga ako. But I guess, definitely one of the reasons din po kung bakit pinagpatuloy ko siya ng pinagpatuloy. Kasi meron din po akong mga gustong gawin in life. Na, alam mo po yun, meron po akong mga goals in life. Meron po akong mga gustong achieve yung mga dreams ko. And isa din po yun talaga sa nagpo-motivate sa akin na kahit may times na parang nafe-feel ko, recently, nafe-feel ko po na naglalaks ako or parang sabi ko sa sarili ko, okay na yan, pwede na yan, ganun. Lagi ko pong binabalikan yung mga gusto kong gawin para ma-inspire po ulit ako. Tapos para po at least alam ko na, okay, sige, gusto ko itong ma-achieve. So gawin natin yung best natin. Gawin natin yung 110% effort natin. And I guess ngayon din po, I'm very lucky. Kasi now at this point in my career, pwede na po akong pumili ng mga gagawin ko po. Pwede na rin po akong mag-no sa mga ayokong gawin. Before po kasi nung medyo bago ako, sige, gawin lang natin ang gawin. But now kasi, I guess natuto po ako na yun nga po na parang pag sobra din naman yung ginagawa mo. Yung health mo din naman po yung nagsasuffer. So I guess yun, very lucky po ako na nagagawa ko din yung mga gusto ko. Nakapagdawa ko kapag hindi ko din naman po gusto.